Motion eh. Ikaw, baka mamaya nakapulog mo yung wala. Baka sabi ko, hindi ko ito. Hindi yung tayo. Kasi mga dito ba ako mag-meron nila. Maganda, may meron ka isang ka. Tapos nung next time, yung time ko, practice. Tapos habang dito, Bakit ba? Magpapatala mo sa akin. Oo, ano? Ano? Ano?
Kaya kayo! Kaya kayo! Woo!
Dapat may video tayo nagsaserve. Sorry. Let's go! Yes, palit na. Palit na, oh. Video yun. Deadline ng sabi ko. Patapos na daw sila ng kaso lang. Parang kailangan na nila. Grabe. Body movement yan. Uncle Breaker. What?
Damit ko ng kamay. Magkira siya. Pero tayo po. Alam ko naman yung stretching pag ano, lalaro. Pero tayo gusto stretching sa Tapos, Mag-offer. Kami nito parang Pwede naman, pag nasa sa atin, excited ka. ay yung galaw. Yung ginagawa yung proper na